Diba? Ito. Nakita ko na naglabas si basura. Wala, diba? Hindi. Buti kasi malabo. Ang kita ng bagay, labo. Yun, wala. Pumupulpok na yun. Pumupulpok na yung basura. Wala ka sa kabilang nila. Kaya. Sigaw ko, diba? Tapos bumaba pa si Sir Cook Adobong. Pag-isip. Finish na ako. Diyan mga partner. Yeah! Tingnan mo ko na to na. Ayun na, nagalapat na. Pwede na. Okay, ready. Kaon na ta! Okay, finish. Adobong baboy.